Di, no, o kumawit ko ako. Kumawit ko ako sa ilagay nyo na isa, sa mineral, yan, yung ano, para siya pa yung ano nga. Hindi siya na 25. Mas galang siya. Gawin niya, kalimutan niya eh. Kantawan tayo kabel sa pagdamisyon. Gulpi pa ito daron nito ako. Hindi po no. Ba't mo magana dito lang na? Ang laki man yung isa na ita. Pulos ah. Say-sayan, yan lang. May sabote na lang yun. Maglalaway kayo. Bayo lang. Maglalaway kayo sa dagat dyan. Suman. Nakalag ka na, boy. Kita ka naman nagabay dun ka. Isang oras ko lang. Alam ka lagay mo yung subli nito. Ariana, ang ganda dito na. Ay, Ariana talaga. Taliyaw na. Alam ka lagay mo yung subli mo ni Ganda nanay dito ko na, kung oh. tatay ko Willie. Parang naka-private ano tayo, no? No? Right, isa. Pag may babae ka mo, tiwa, may danding. Susuport ka. Tapos nati mga gisunay, mga to, nag-diet, isuka. Kunak to. Ito sa naparapan, no? Hindi plastic, no? Ang gusto mo, plastic o prangka. Karton. Ay, narinig na yung busis ko dyan, man. Hindi ko alam. Hindi sa atin yan, huwag kang magkikibyang dyan. Sabi niya? Sabi na Salvador daw yun. Dapat sarili tayo Alam pagtunuan. ka lagay mo Sabi yung sa subli mo ni nanay ko kung tatay ko Willie Rebellion. Ay Willie. Anong pangalan ni Willie? Sa Wawawin? Really, gano'n. Ay dito tatay ko nga talaga mo. Ang may subli ni nanay ko. Nagbuha po. Hindi mo anak na din. Yung dali natin napandikot. Kahit pinto. Uy, kita makit, mga tayo, kita bang restin na po eh. Ito yung kahit ito nagtunog. Hindi ko nanay ka. Wala rin talaga. Tiknik na. Ikan ayaban lang pala ng ganyan. Sige. Pwede mo, pwede ka bro. Yung nantiugin yung pang pista. Laptog ko balinan. Apa hotdog yun naman na ang kakabkabil lang tauging. No, adpan ka na. Tapusit. Stick no? Wala tapos ito na gano'n. Tani, bangos. Ayun, bangus. Awan, nagagat kayo gawin mo na. Ikaw, awan tayo Iwan maluto. ko ng langan. Tagsanit yung manang kun. Uy, datagayan mo kitang. Ano, sayang, tangi. Ah, puno kwarta lang. Kunin mo yung chiki dyan. o, tapos Lima kunin pa mo yung ikot, takasan na pa ni Bay, nadatag-tikit-tikit ng lima. Ay, man lima nga umunag pa niya. Wow, lima. Nabay yung lima na ano, tinatakasan mo yung lima. Wow. Halos ang nakatagbayad lima ko. Sarili nilang bayadan dagat. pa nila. Nabili na natin ang dagat. Sarili na yung dagat. Ayun, tuwang-tuwa daw. Nagiradan. Kuwadwal ka, gapa Ipas daw. tayo man ito. Tarang itinit. Ano mo? Ano mo ba eh? Tapos siliguna. Tapos Usod mo dyan mga para Tapos tayo makakas. basta. Habang magagat si Moy Oh, ngayon. buwan Bira nila. lang yan. Ipagas tayo pa. Kapudot mo. Pagkat eh. Ang init ng buhangin. Huwag mo napudot mo. Ang oras lang. 3 minutes na ang lapit. Huwag mong kaluto. Ay, po. Facebook naman pala. Bakit? Hindi sila ibang Muslim ba? Bayo. Saan yun natin? Yan, sa baba.
mga clip, million. Tapos may check nga ganito pero Kaya ko tinira. Dubai. Imat lang, puro barkada ni may Abay. muna mo rin magsalta na Ini way na kat mapaway na. Mayaki. Adi kay nagbalingway. Bis na kuya kat kuya. Kuya, ano man ako minsan. Wala sa kita magiging pasayit. Kaya ni nanay, di birthday na. Happy birthday, Dang! Basta. Ano igayaw mo sa akin, nanay? Sabi niya. Sa bibigay ko sa Oo. mana pa na. Anong sopay mo akin? Tapos Anong katas, sopay sa sinasabi mo? Gano'n ko na kanya na. Kasi na try na nabayan na sige. tapos Anong pa, sopay? anong gusto mong regalo mo sa akin? Ay, regalo ko sa'yo ko na. Yung doktor. Laro nasa ano sa mga basta Yayuan ko, ano? laruan ko. Ay, ayoko yun. Basta, damit. Uso yun ka lang. Okay. Sabi ako. Mawatultulot na kami at ginig ko. Diana. Bilang nagganap ko ano sa likod. Kaya nanay. Hmm. Amo nagbuhat ng regalo na ito. Anong gusto mong handa? Litsun ko nagarudan. Hindi na po yung litsun ko. Litsun nilmo. Okay na namin. Galing mo. Pagbabuyan ng ito ni nanay ni Busi. Ibusin yung tarakan. Gubuadan to. Gatang na si baboy. Mga kamatay Dapat lang. kalakalang ka magbaboy mo kwan. Sige ako magtarakan. Tapos ganito mo lang pre-adoptive bisita na. Sak, ang tarak. Sarasarang mo ng tanong kininanay ko. Gata, ko lang mo pa kanya magsapa. Or daw malam. Sige ito mo lang daw bisita na nakuha. Birthday dan to man. Ano pagtrabahuan di girlfriend ko, pagtrabahuan man. Sundo. Ako pala nila. Sana all. Ligo ka na. Umaya. Mag-isa na sila. Tuwan-tuwa yung dalawa dun. Wala na babagabing. Bakit? Aligo ka na nga doon. Ang init-init eh. So, dalhin nyo na to. Ano ba mo? Ayan mo na. Mayigo ka na doon. Mayigo na. Kunin mo na yan, no? Punta ka dun. Ito, yung kulay dilaw dito, yung ano. Ba't mo pinukuha yung lapag lang namin kung paano ka ba naman kayo? Pinawala. Dahil ko na nga doon na akong. At yung naggatang tayo sa ganito. Taga saan lang mga yan? Taga dito lang mga yan. No? Sunod na. Wala, designala. Buhatin natin yung video. Okay, bukas na mag-video kayo. Mamayang gabi na. Bawal. Pwede na. Sabang. Sabi niyo, Kaya maibag. Minsan-minsan. Ito, sulot-sulot si mga ibag. Ang nagkaroon kaya, ni nanay, pinibusing. Lalo na di kaalingat kaya, yung sursurot. Pinibusing nga. Siguro. Pinibusing ka rin kaya naganak na. Kita ko nagkata, ang dayo pinibusing ka. Tana ko pinibusing ka. Doon ka na sa inyo ka, pinibusing. Kuya,